Ezekiel, Kabanata 22. Sinabi sa akin ni Yahweh, Ezekiel, anak ng tao, ikaw na ang humatol sa lunsod na itong puno ng mamamatay tao. Ipamukha mo sa kanila ang kasuklam-suklam nilang gawain. Sabihin mong, ito ang ipinapasabi ko sa kanila. Darating na ang iyong wakas dahil sa pagpatay mo sa maraming tao at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Malaki ang pagkakasala mo dahil sa pagdanak ng dugo at sa pagkahumaling sa pagsamba sa Diyos-Diyosang ikaw na rin ang gumawa. Dumating na ang iyong wakas. Ikaw ay lalaitin at kukutsain ng lahat ng bansa. Aalipustain ka ng lahat ng bansa, malayo o malapit man, dahil sa labis mong kasamaan. Ang mga pinuno ng Israel ay nagtiwala sa kanilang lakas at walang awang pumapatay. Nawala na ang paggalang sa mga magulang. Inapi ninyo ang mga dayuhan, gayon din ang mga ulila at balo. Winalang halaga ninyo ang mga bagay na itinalaga para sa akin, pati ang araw ng pamamahinga. Nagsinungaling ang ilan upang maipapatay ang kanilang magustuhan. May mga kasamahan kayong kumain ng handog sa mga Diyos-Diyosan. Ang iba namay gumagawa ng mahahalay na gawain. Sa kapulungan ninyo'y may sumisiping sa asawa ng kanilang ama. Ang iba namay sumisiping sa babaeng kasalukuyang nireregla. Mayroon namang humahalay sa asawa ng kanyang kapwa. May biyenang lalaki na sumisiping sa kanyang manugang, at ang iba namay sa kanilang kapatid sa ina o sa ama. May nagpapaupa naman upang pumatay ng kapwa, at mayroon pang nagpapatubo ng malaki kung magpautang. Ako'y lubusan na ninyong kinalimutan. Ngayon, paparusahan ko kayo dahil sa inyong pagnanakaw at pagpatay. Tingnan ko lang kung matatagalan ninyo ang gagawin ko sa inyo. Akong si Yahweh ang may sabi nito, at ito'y gagawin ko. Ipapatapon ko kayo sa lahat ng dako, pangangalatin sa iba't ibang bayan. Sa gayon ko puputulin ang inyong kasamaan. Lalapastanganin kayo ng ibang bansa. Sa gayon, makikilala ninyong ako si Yahweh. Sinabi sa akin ni Yahweh, Ezekiel, anak ng tao, mababa na ang tingin ko sa Israel. Siya'y tulad ng latak ng pinagtunawan ng pilak, tanso, lata, bakal at tingga, matapos dalisayin sa pugon ang pilak. Kaya nga, sabihin mong ito ang ipinapasabi ko. Kayo ay nahaluan, kaya titipunin ko kayo sa Jerusalem. Kung paanong ang pilak, tanso, bakal, tingga at lata ay inilalagay sa tunawan upang dalisayin, gayon ang gagawin ko sa inyo. Tutunawin ko kayo sa init ng nag-aalab kong puot. Titipunin ko kayo para ibuhos sa inyo ang aking matinding puot hanggang sa kayo'y matunaw. Kung paanong ang pilak ay tinutunaw sa pugon, gayon ang gagawin ko sa inyo sa Jerusalem.
kapag naibuhos ko na sa inyo ang matindi kong poot, makikilala ninyong ako si Yahweh. Muling nagsalita sa akin si Yahweh. Ezekiel, anak ng tao, sabihin mo sa mga Israelita na ang lupain ay marumi dahil sa kanilang kasalanan. Kaya paparusahan ko ito dahil sa pagkapuot ko. Ang mga pinuno niya ay parang liyong umuungal habang nilalapa ang kanyang biktima. Pumapatay sila ng maraming tao, nananamsam ng mga kayamanan, at maraming babae ang nabalo dahil sa kanila. Ang mga utos ko'y nilabag ng kanilang mga pari. Winawalang halaga nila ang mga bagay na itinalaga para sa akin. Pinagsama-sama na nila ang sagrado at ang karaniwang mga bagay. Hindi na rin nila itinuro kung alin ang malinis at kung alin ang marumi. Winalang halaga nila ang araw ng pamamahinga. Dahil dito, hindi na rin nila ako iginagalang. Ang mga pinuno nila ay parang hayok na asong gubat kung lumapa ng kanilang biktima. Sila'y walang awang pumapatay upang yumaman. Pinagtatakpan pa ng mga propeta ang ganitong kasamaan, tulad ng maruming pader na pinipinturahan ng kalburo. Mga huwad ang kanilang pangitain at pawang kasinungalingan ang kanilang ipinapahayag. Sinasabi nilang, ito ang ipinapasabi ni Yahweh, kahit hindi ko ipinapasabi. Ang mayayaman ay nandadaya at nagnanakaw. Inaapi nila ang mahihirap at walang tigil ang panghuhuthot sa mga taga-ibang bayan. Humanap ako ng isang taong makakapaglagay ng pader upang ipagsanggalang ang lunsod sa araw na ibuhos ko ang aking puot. Ngunit wala akong makita. Kaya ibubuhos ko na sa kanila ang nag-aalab kong puot at sila'y aking lilipulin. Sisingilin ko na sila sa masasama nilang gawain